hindi maiiwasang mag-alala sa pamilya ko. Pero nangingibabaw tungkulin ko. Kahit nakapula pa ang traffic light, tuloy-tuloy na tumawid ang tricycle na ito sa intersection. Pero binulaga ito at sinalpok ng humaharurot na bus. Kamusta kaya ang mga sakay ng tricycle? Ang mga aksyong balita, umpisa na! Pilipinas, muling maghahain ng diplomatic protest dahil sa pagtetrespassing ng mga barko ng China sa bansa. If we have already fired one off on the Chinese warships, fire off another. We'll never run out of those. Pagcor, hindi muna maglalabas ng lisensya para sa bagong Philippine offshore gaming operations. Pangulong Duterte, hindi raw nababahala sa pagtatayo ng Chinese Pogo hubs malapit sa mga kampo ng militar. COMELEC Commissioner Rowena Guanzon nagbanta ng kasong libel kay Ronald Cardema matapos siyang akusahan ng pangingikil. Hamon niya, ipa-impeach na lang siya. At Gilas Pilipinas, makukumpleto na sa ensayo simula ngayong araw para sa FIBA World Cup. It's not getting out of hand. You elect with me as president, you must have trusted me. Isa pang dalawang sospek. Walang habas na umatras. Ito ang iniwan niyang pinsala. Nakakaloka! Live mula sa himpilan ng News 5, magbabalita ang hepe, Lucy Cruz Valdez. Simula na ang aksyon. Magandang gabi. Dead on the spot ang isang tricycle driver matapos mabangga ng bus sa Caloocan. Pero sa kuha ng CCTV, lumalabas na sumuway ang nasabing driver sa traffic light. Umaaksyon si Ria Fernandez. Nagdahan-dahan na ang tricycle na ito habang palapit sa intersection ng Boni Serrano Street at 10th Avenue sa Caloocan City. Nang mapansing dilaw na ang traffic signal sa mga sasakyan sa kanyang kaliwa, biglang umandar ang tricycle kahit naka-red signal pa sa kanyang direksyon. Pero bago tuluyang makatawid ang tricycle, nasalpok ito at nakaladkad ang pampasaherong bus na biglang sumulpot. Tumilapon palabas ang pasahero habang naipit ang driver na si Dante Ignacio na dead on arrival sa ospital. Nagtangkang magtago pero sumuko rin ang bus driver na si Jonathan Boque. Kiit niya, hinahabol pa niya ang yellow signal at hindi niya inasahang aabutan pa sa gitna ng intersection ng tricycle. Nagkataon lang talaga ng disgrasya eh. Sino ba namang gustong pumatay ng tao? Nasa ICU pa rin ng ospital ang sugatang pasaherong si Flor de Lisa Bintad, 64 anyos. Sasagutin naman daw ng bus company ang pagpapagamot sa kanya. Pero problema ngayon ng biktima kung sino ang mag-aalaga sa kanyang mister na bedridden at may Alzheimer's disease. Mga kapitbahay lang daw ang tumitingin sa matanda ngayon dahil walang anak ang mag-asawa. Kaya desidido raw ang kanyang pamilya na sampahan ng kaso si Boque. Kitang-kita naman sa CCTV na sobrang bilis niya. Nag-beat talaga siya ng red light. Umaaksyon, Ria Fernandez, News 5. Iniimbestiga ng Makati Police ang pamamaril sa ilang empleyado ng Bureau of Customs. Kita sa CCTV ang pagharang ng isang sasakyan sa kotse ng 3 biktima sa Barangay Magallanes noong Biyernes. Bumaba ang 4 na lalaki at ilang minutong pinalibutan at kinalampag ang bintana ng kotse. Maya-maya, pinagbabaril na ang sasakyan ng mga biktima. 2 sa kanila ang sugatan. Ayon sa Makati Police, OIC ng Formal Entry Division ng Customs at encoder sa ahensya ang 2 biktima. Principal appraiser naman sa BOC ang isa pa. Inaalam na ang pinagkakakilanlan ng mga suspect at ang motibo sa krimen. I-eliminate na natin yung ambush, ini-eliminate na natin yung papatayin siya. But it could be, itong 4 na ito ay they attempt to rob or they attempt to abduct, no? Itong mga Bureau of Customs employees. O kaya, interesado sila kung ano man yung laman nung mga sasakyan ng biktima. Isinailalim na sa quarantine ang ilang baboyan sa Rizal dahil sa sunod-sunod na pagkamatay ng mga baboy. Pero inaalam pa ng Department of Agriculture kung African swine fever bang tumama sa mga namatay na hayop. Umaaksyon si Shaila Francisco.
Biyernes nang mapansin ng tagapag-alaga ang sugat sa likod ng baboy na ito sa Rizal. Pagdating ng hapon kanina, namatay na ang baboy. Mayroon itong mga sugat, pantal at pasa sa katawan. Naghina talaga siya. May sakit talaga yan. Alang-alang ang dugo na, tayo kag dugo, walang sakit. Bagamat masiglang iba pang alaga sa nasabing babuyan, may isang baboy rito na nakalabas na ang dila at nakitaan ng parehas na sintomas ng namatay na baboy. Ayon sa tagapag-alaga, mga kanin mula sa basurang katabi ng babuyan ang kinakain ng mga baboy. Ilagay sa loob lalagyan. Pinipili kang kanin, ilagay doon. Ang basura, dyan ilagay. Sa kalapit na bayan naman, 2 baboy rin ang namatay mula noong Agosto. 30 ang pinapatay nang makitaan ng sintomas ng pagkahina at kawalan ng ganang kumain. Sumusiyaw ka sila ng minsan yung dilaw, minsan dugo. Dugo yung sinusuka ng baboy. Parang nangingitim yung nila, balat. Kinumpirma kanina ng Department of Agriculture na nakatanggap sila ng incident report nung Biyernes mula sa Bureau of Animal Industry. Tumaas daw ang kaso ng pagkamatay ng mga baboy sa backyard farms o maliliit na babuyan. Pero hindi pa tiyak kung anong sakit ang tumama sa mga baboy. We directed BAI to conduct further confirmatory laboratory tests, including sending blood samples to foreign laboratories to ascertain the cause of animals' death. 2 linggo hanggang 3 buwan pa bago lumabas ang resulta ng pagsusuri. Pero sinimulan ng i-quarantine ang mga apektadong babuyan. Kung saan yung sinasabing merong increase, that is 1 kilometer yung radius nun. So immediately we depopulate. Depopulate meaning para wala ng problema ay ikal na lang natin or patayin. Yung 7 surveillance area yon, nagte-test or nagsasample tayo further and movements will be controlled. When say movements will be controlled, wala mo nang papasok or lalabas. Kasabay nito, inireport ng isang news site sa Taiwan na maghihigpit ng kanilang bansa sa pag-iinspeksyon ng carry-on baggage mula sa Pilipinas. Posible raw na tinamaan na ang bansa ng African swine fever. Planong makipag-ugnayan ng DA sa Taiwan kaugnay nito. We will have to communicate with them na wala pa man confirmatory results and we'll have to deal with them. Hindi naman nakakaapekto sa tao ang African swine fever, pero ikinamamatay ito ng mga baboy at maaaring maapektuhan ng hog industry sa bansa. Pero sa ngayon, tiniyak ng grupo na magbababoy na sapat ang supply. Para sa News 5, Shaila Francisco, VR1 News. Nagdulot ng matinding traffic ang pagbagsak ng coping beam ng ginagawang Skyway 3 kahapon. Habang sa EDSA, kalbaryo pa rin para sa mga bus at pasahero ang mas mahigpit na yellow lane policy. Umaksyon si Jan Kalimon. Halos hindi na umusad ang mga bus sa yellow lane ng EDSA southbound pagkababa ng Kamuning flyover kaninang umaga. Kaya ang mga pasahero bumaba na lang para maglakad. Wala kayo sa napakagili mo lalakarin. Lalakarin ko, sobrang haba. Ang haba ng traffic dun eh. Walang galawan yung mga bus. Sobra. Yung MRT, ang haba ng pilang gasolinahan, sobrang haba talaga. Saan ka naglakad kuya? North EDSA na po, napakalayo na. Makati pa po kami. Sobrang traffic nga po kami. Biloy mo, 6:30 po ako umalis ng bahay. Anong oras na po? 9 na, naglalakad pa rin kami. Pinili naman ni Lola Elena na maghintay na lang sa loob ng bus kahit 4 na oras na siyang naiipit sa traffic mula Novaliches hanggang Kamuning. Mainit, total, nandito naman, total din naman ako nagmamadali. Nasisisi pa rin ang pinaigting na yellow lane policy sa tumitinding trapiko sa EDSA. Binibilan nilang importansya yung mga private vehicle. Kaya dapat po kami ang bigyan nila kasi kawawa yung mga passenger namin, ma'am. Kasi mga commuters nila yan eh. Mga nagtatrabaho pa. Yung ilang oras na po kami dito, mahigit 5 oras na kami, maglilima na. Mula Novaliches? Opo. Pero ayon sa MMDA, hindi ang yellow lane ang sanhi ng traffic, kundi mga koloro, doble plaka, mga pasaway na city bus driver na hindi umano nagpapadispatch at hindi mapigilang dami ng private vehicles. Yung dami ng private, yung dami rin ho ng mga pampublikong sasakyan, halos buwan-buwan ho nadadagdagan. So ngayon ho, itong mga naglilipa ng doble plaka, kolorum ng mga city buses, kina-crackdown po natin. Bumigat naman ang trapiko sa southbound lane ng NLEX Balintawak nitong linggo. Isinara kasi ang 2 lane nito dahil sa bumagsak na coping beam ng ginagawang Skyway 3 kahapon ng umaga. Kita pa sa CCTV ang pangyayari, pero mabuti na lang at walang nabagsakan ang 58 toneladang beam na inaangat noon ng 2 crane. Bumigay yung isang lifting lug na nag-cause ng pag-shear ng iba pang lifting lug after na bumigay yung isa. Inabot ng higit 1 araw bago maialis ang coping beam.
Umaaksyon. Jen Kalimon, News 5. Susunod, PAGCOR hindi mo na magbibigay ng lisensya sa mga bagong Philippine Offshore Gaming Operations o POGO. Solicitor General, pinadidisqualify ng mga akusado sa investigasyon ng sedition complaint na nagugat sa alegasyon ni alias Bicoy. At maruming diaper na ibinaon ng turista sa beach ng Boracay natagpuan na. Ang detalye abangan sa pagbabalik na aksyon. Sa news, sa pamilya, sa bayan, duty ko yan. Magandang gabi. Ang balita ay mga bagay, impormasyon, kwento, storya na dapat malaman ng kung sino man ang binabalitaan. Mga pangyayari sa paligid niya na maaaring makaapekto sa buhay niya mismo. Kaming mga giorno, bumabalik kami dun sa tradisyonal. Kasi sa amin, nananagot kami sa lahat ng balitang nilalabas namin. Hindi namin binabagay ang balita sa kung sino man ang nanonood, kung anong gusto nila. Hindi pwede yon. Bibigay namin kung anong dapat nilang malaman sa ganang amin. Ed Lingaw po, ang hamon sa atin ngayong dating na eleksyon, magkaroon ng matalinong desisyon. Kaya po mahalaga maging updated sa mga napapanong issue at impormasyon. Mag-log on na sa pinabagong news5.com.ph. Ed, just listen to him for 5 minutes to realize how homophobic he is. Homophobic. Tapusin niyo po kasi ang video para maintindihan niyo. At paano ako naging homophobic? Samantalang ang dami ko pong followers mula sa grupo ng LGBT. Kaunting iyak lang ng babae. Lumulundag na agad si Rafi Tulfo. Natural. Na-stress ako pag may umiyak na babae. Kasalanan ko ba kung maawayin ako sa mga babae? Puro relasyon at kabit na lang alam niyan. Pero pag malaking issue, deadma siya. Mali. Marami ako malalaking issue tinatalakay sa programa ko. Kaya lang, ang napapansin nyo, yung mga kabit-kabit kasi mga chismoso din kayo. Mahilig kayo sa chismis. Kaya, tol, wag tol, respeto lang. Sa TV, excited. Ititigil muna ng PAGCOR ang pagbibigay ng lisensya para sa mga bagong Philippine Offshore Gaming Operations o POGO. sa gitna po ito ng mga isyong kinasangkutan ng mga POGO, kabilang ng sa national security at pagdami ng illegal Chinese workers sa bansa. Umaaksyon si Bim Santos. Nasa 58 offshore casino sa ilalim ng Philippine Offshore Gaming Operations o POGO ang accredited ngayon ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Pero dahil sa kabi-kabilang kontrobersyang kinasasangkutan ng mga Chinese na nagkatrabaho sa mga offshore casino, nagdesisyon ang PAGCOR na itigil muna ang pagtanggap ng bagong POGO application. At the end of the year, matatapos na namin yung aming mga assessments kasi ayaw naman namin na maging problema eh. Ang gusto lang namin, gawin namin ang trabaho namin. So, we should be able to come up with a viable and good program. If we need to change policies, if we have to amend operating procedures, we will be ready to have that by the end of the year. Isa sa mga isyong ikinabit sa POGO ang pagdami ng illegal o undocumented Chinese worker sa bansa. Ayon sa Bureau of Immigration, nasa 540 na ang naarestong foreign nationals dahil sa kakulangan ng papeles. 422 sa mga ito ay Chinese na nakapasok sa bansa bilang mga turista. It's quite a challenge for us because marami pong mga pumupunta dito, complying with the laws, with the proper documentation. Our main problem are those riders who come here and ride the waves and ride the tides and come here to work without the proper documentation. Nitong weekend naman, ikinabahala ni Defense Secretary Delfin Lorenzana ang lokasyon ng mga POGO hub na malapit sa mga pangunahing military facilities, gaya ng Camp Aguinaldo at Camp Crame,
Fort Bonifacio sa Taguig, Villamor Air Base sa Pasay, at Sangli Point sa Cavite. Baka raw kasing magamit ang mga Pogo Hub para ikubli ang pag-espiya o espionage activities ng mga Chino sa militar ng bansa. Pero para kay PAGCOR Chair Andrea Domingo, walang dapat ikabahala ang publiko. I think it's coincidental. I think it's just some very creative minds saying they are more professional, they're regulated, and they are above board. Magsasagawa naman ng panibagong review ang PAGCOR tungkol sa Pogo sa susunod na taon. Para sa News 5, Bim Santos, we are One News. Pumalag ang ilang opisyal ng gobyerno sa buwelta ng China na maaring paghinala ang espiya rin ng mga OFW sa kanilang bansa. Kasunod ito ng pagkabahala ng militar sa pagtatayo ng mga Chinese sa Pogo Hub sa bansa. Umaksyon si Maricel Halili. Sa event ng Federation of Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry noong Sabado, ibinahagi ni Presidential Spokesperson Salvador Panelo sa media ang text message sa kanya ni Chinese Ambassador Zhao Zhanhua. Sabi raw ng ambassador, paano na kung akusahan din ng China ang Filipino workers doon na nag-e-espiya rin sa kanila? Nauna nang nagpahiwatig ng pagkabahala ang ating security officials sa dumaraming Chinese workers sa Pogo o Philippine Offshore Gaming Operators Hub na posible umanong kinakasangkapan na maging espiya. Nagkataon kasing itinatayo ang ilang Pogo Hub malapit sa mga kritikal na base militar ng Pilipinas o sa mga institusyon ng gobyerno. Sa statement ni Defense Secretary Delfin Lorenzana, tinawag niyang kahibangan ang sinabi ni Ambassador Zhao tungkol sa mga OFW sa China. Aniya, obligado ang mga Chinese company na tumulong sa kanilang gobyerno sa intelligence collection, kaya hindi raw malayong gawin din ito ng mga Chinong nasa Pilipinas. Hindi rin daw dapat ito ikinukumpara sa mga OFW na nagpunta sa China para magtrabaho at mayroon namang legal na working visa. Sinigundahan naman ng palasyo si Lorenzana. It will not apply to us. Kasi nga, iba naman ng workers, wala namang ganong kagaya ng Pogo. Moreover, parang nabanggit ko pa na baka masyado tayong security conscious. Sa kabila nito, hindi raw naaalarma si Pangulong Duterte sa pagdami ng Chinese workers sa bansa. The President said that with respect to the proximity, the President said any foreign national working here group need not be near the military camps in order to get intelligence. Because considering the high tech, even if you're 1,000 miles away, they can spy on us if they want. He's not worried because we have the intelligence capability of knowing what they are doing. Kasabay ng isyong ito, bumuelta naman si Senador Panfilo Lacson kung bakit si Panelo ang nag-anunsyo tungkol sa text message ni Ambassador Zhao. Hirit ng senador, presidential o Chinese embassy spokesman ba si Panelo? Depensa ng kalihim. It is the duty of the office of the presidential spokesperson to share any information relative to any concern affecting the Filipinos abroad or here. Trabaho natin yun. Kailangan malaman nila. Umaaksyon. Maricel Halili, News 5. Samantala, tiniyak ng palasyo na maayos ang lagay ng Pangulo sa kabila ng halos isang linggong hindi niya paglabas sa publiko. Namahagi ang partner ng Pangulo ng litrato ng kanilang pamilya nakuha sa Davao City kahapon. Ayon naman kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, abala lang ang Pangulo sa pagbabasa ng mga papeles na kailangan niyang pirmahan. Marami rin daw siyang pribadong meeting. Wala naman daw dapat ipag-alala sa kalusugan ng Pangulo na nagawa pa nga raw magmotor habang nasa Davao. Motorsiklo daw siya. Sa subdivision niya, ginanahan siya magmotor. Lumabas siya ng subdivision. O, di nataranta PSG. It only shows na kung nakakamotor siya, in good health. Yan lang ang ibig sabihin nun. Naghain ng mosyon sa Department of Justice ang ilan sa mga akusado sa sedition complaint ng PNP-CIDG para i-disqualify ang Solicitor General sa investigasyon. Kabilang sa mga naghain ng mosyon sina dating 8 Diretso Senatorial Candidates Gary Alejano, Attorney Chel Jokno at Erin Tanyada,
Gayon din si dating Supreme Court spokesman Attorney Ted Te. Maituturing daw na conflict of interest ang pagtayo ng OSG bilang kinatawan ng PNP-CIDG sa investigasyon. Lalo't nasa prosecution panel pa lamang ng DOJ ang reklamo. Maaari lang daw mag-abogado ang OSG sa mga criminal proceedings na nasa Court of Appeals o nasa Supreme Court. Kabilang sina Alejano sa higit 30 individual na pinakakasuhan ng sedition at iba pa mga kaso kaugnay ng mga umunoy planong destabilisasyon laban sa administrasyon. Nagbabadya pong pumasok sa bansa ang isa na namang sama ng panahon. Nasa bahagi pa ng Pacific Ocean ang low pressure area. Pero sabi po ng Pag-asa, posibleng nasa Philippine Area of Responsibility na ito bukas. Mababa naman daw ang tsansang maging bagyo ang LPA. Pero magpapaulan po ito sa silangan ng Luzon pagdating ng Huwebes. Apektado pa rin ng habagat ang kanluran ng Northern Luzon. Nagdadala ito ng panakanakang pagulan sa Batanes at Babuyan Group of Islands. Magiging maulap naman sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng bansa. Susunod, Comelec Commissioner Rowena Guanzon pumalag sa alegasyong nangingikil siya ng 2 milyon sa na-disqualify na Duterte youth nominee. Department of Foreign Affairs maghahain ng bagong diplomatic protest laban sa China. At lifestyle icon Martha Stewart na masyal sa Maynila. Ang detalye abangan sa pagbabalik na aksyon. Tingnan trabaho ko. Nakaporma yung military at ongoing yung clearing operation na ginagawa. Pero sa likod ng camera, natatakot din ako. Okay ka lang. Siyempre, may kaba. Awa, lalo na sa mga bata. At hindi maiiwasang mag-alala sa pamilya ko. Pero nangingibabaw tungkulin ko. Sa news, sa pamilya, sa bayan, duty ko yan. Off-duty na dapat ako. Aray, sabay na tayo. Sige lang, para bukas, ready na to. Ayun, kuya! Kuya, may kailangan natin sa airport. Uwi na kasi ako eh. Sige na kuya, wala nang iba eh. Sensya ka na, biglaan eh. Okay lang, buti, nabutan niyo ako. Tara kuya. Sige, Maki. Sa news talaga, yan ang trabaho eh. Ma'am, ingat! Kasama namin Uy, si Ma'am Kay. Nakapwesto yung sniper na mga... Hindi lang namin trabaho to eh. Itong news, kumbaga, duty. Duty ko to. Konti lang nakakaintindi ng trabaho ko. Nasaan na yung storya ni Kay sa Marawi? Deadline na. Kakapadala lang. Maraming responsibilidad ang producer. Wala na halos tao at... Tignan niyo si Kay, oh. Inakusahan ng na-disqualify na Duterte Youth Party List nominee na si Ronald Cardema si Comelec Commissioner Rowena Guanzon ng pangingikil. Kaya't si Cardema nanawagan na sa Pangulo pero ang palasyo hindi raw manghihimasok sa issue. Umaaksyon si Marian Enriquez. Dudugo yung asawa ko. Kaya napibilitan na ako magsalita eh. Hindi naman talaga ako magsasalita. Kaya lang, yun, pakiintindi na lang. Tapos ang lalabas sa media, kami yung masama.
Emosyonal na humarap sa media ang na-disqualify na Duterte Youth Party List nominee na si Ronald Cardema nitong Sabado. Ito ay para pabulaanan ang paratang na siya ang nasa likod ng umunoy death threats kay COMELEC Commissioner Rowena Guanzon. Mamatayan na ako ng anak, tsaka ng tatay eh. Tapos ang nakalabas sa media, kami yung masama. Kami yung tinetreaten daw yung pamilya niya. Diyos ko. Sa katunayan, si Guanzon raw ang nanggigipit sa kanya. Ayon kay Cardema, isang emisaryo ng commissioner ang lumapit sa kanya para hilingin ang appointment ng ilang tao sa Regional Trial Court at Public Works Department. Hiningan din daw sila ng 2 milyong piso kapalit ng pag-aproba ng registration ng kanilang party list. Ano sasabihin ko? Tatanggihan ko ba si Guanzon? Hinuhuto na kami. Hindi raw nila maibigay ang mga hiling kaya sila ginigipit ngayon. Ngayon, alam nyo na kung bakit kami ay hinohold pa rin. May atraso kami dun sa commissioner na yon. Unang naging kontrobersyal ang substitution bid ni Cardema sa Duterte Youth Party List dahil isinumite niya ito sa bisperas ng araw ng eleksyon nang matapos umatras ang kanyang misis at iba nilang kaanak. Sunod siyang na-disqualify bilang number 1 nominee dahil hanggang 30 anyos lang ang limit sa isang Youth Party List representative, samantalang 34 na siya. Nanindigan naman si Cardema na youth at professionals ang kinakatawan nila. Kaya nanawagan siya kay Pangulong Rodrigo Duterte at sa Korte Suprema na mamagitan na sa issue. Maawa naman kayo sa amin, mahal na Pangulo. Maawa kayo sa amin, COMELEC. Maawa kayo sa amin, mga justices ng Supreme Court. Alam namin na hindi ganito ang kalakaran ng hustisya sa gobyernong ipinagtatanggol namin araw-araw. Pero hindi raw makikialam ang Pangulo sa issue. The President respects the independence of any constitutional body. So, the President will never, has not, and will not interfere on any function of the Commission, as well as other constitutional bodies. Umaaksyon, Marian Enriquez, News 5. Hinamo naman ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon si Ronald Cardema na magsampa na lang ng impeachment complaint laban sa kanya. Pang-asar pa ni Guanzon, wala namang pera si Cardema para kikilan niya ng 2 milyong piso. Umaaksyon si Zoni Esguera. Deratsahang itinanggi ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon ang mga paratang ni dating National Youth Commission Chairman Ronald Cardema. Kabilang na ang aligasyon na ngikil siya sa na-disqualify na nominee ng Duterte Youth Party List. Bakit ngayon lang niya sinasabi yan? Ngayon talo na siya, ngayon siya nasasabi niya. Kung dapat pinapaliwalaan niya. Kasi ginagawa niya lang yan dahil natalo siya. Dapat ang tanong sa kanya, qualified ka ba? Qualified ka ba o overage ka? Ang tanong, hindi na allegation na extortion. Hindi raw kilala ni Guanzon ang umano'y congresswoman na sinasabing nagsilbing emisaryo niya. Minaliit din niya ang kakayahan ni Cardema na magbigay ng 2 milyong piso. Sinasabi niya, humingi ako ng 2 million. Bakit hindi ko siya ingan 20 million? Bakit 2 million? May 2 million nga ako, bakit ko hingin sa kanya at hindi siya? Hindi ba mahirap lang yun siya? Kailangan siya trabaho eh. Hindi ngayon na Duterte yun, kailangan trabaho yan. Nanindigan din si Guanzon na hindi siya mag-i-inhibit sa inihaing motion for reconsideration ng kampo ni Cardema. Katunayan, pwede pa nga raw makasuhan si Cardema ng material misrepresentation na isang kasong kriminal. Kasi dinagay niya sa certificate niya, under oath, pa siya, na he is qualified. Pwede pa naman mag-apply siya ng party list ng youth sector, hindi nila alam ang bata. Hinamo ni Guanzon si Cardema na maghain na lang ng impeachment laban sa kanya kung talagang may basihan ng reklamo. Kala niya tinatakot niya ako na impeachment. Dapat matapos siya sa license case ko, ang dami-dami ko nang ina-license sa kanya. Wait lang siya, next year lang. Palipasin ko lang muna ang Pasko. Umaaksyon, Son Reyes Esquera, News 5. Magahay ng panibagong diplomatic protest ng DFA laban sa China kasunod ng ilang beses na pagpasok ng warships dito sa Pilipinas nang walang abiso. Umaaksyon si Ria Fernandez. Ito ang kuha ng mga Chinese warship na dumaan sa Cebuto at Balabac Strait malapit sa Tawi-Tawi at Palawan noong Hulyo at Agosto.
Nakuha ang mga litratong ito ng AFP Western Mindanao Command matapos kumpirmahing dumaan ang mga barkong pandigma ng China sa territorial waters ng bansa nang hindi nag-aabiso sa militar. Si Defense Secretary Delfin Lorenzana agad umalma sa pag-asta ng China na tila pagmamayari nito ang Cebuto at Balabac Straits. Bukod tanging ang mga warship lang nito ang hindi nag-aabiso sa AFP na dadaan ito sa teritoryo ng bansa. Kaya si Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. planong maghain ng panibagong diplomatic protest laban sa paulit-ulit na trespassing ng Chinese ship sa bansa. Since it is the Secretary of National Defense who has spoken, fire off a diplomatic protest at China. And if we have already fired one off on the Chinese warships, fire off another. We'll never run out of those. And in doing so, please make it explicit, the message, and to drop diplomatic language. Sinagundahan naman ng palasyong hakbang ni Locsin, lalo't lehitimo raw ang security concern na ibinahagi ni Lorenzana. Which is a legitimate concern. If that incident is repeatedly done, certainly I can understand the position of the Secretary of National Defense. Sa pagdinig naman ng Senate Foreign Relations Committee kanina, sinabi ni Locsin na tinutugunan na rin nila ang paglobo ng Chinese workers sa bansa. Nagsimula raw ito nang ipatanggal ang pagtatatak ng visa sa passport ng mga Chinese national dahil nakaimprenta sa mga pasaporte nila ang 9-dash line na sakop ang ilang teritoryo ng Pilipinas sa West Philippine Sea. If we stamp that, then in effect, Secretary Del Rosario believed in effect we are acknowledging that they're entitled to their 9-dash line claims. And so he followed the Vietnamese practice of stamping a piece of paper or the application for a visa instead of the passport itself. May bagong stamp na raw na gagamitin ng DFA sa pagtatatak ng pasaporte ng mga Chinese na papasok sa bansa. Umaaksyon, Ria Fernandez, News 5. Planong tayuan ng public toilets ang ilang lugar na malapit sa beach sa Boracay. Ayon kay Environment Undersecretary Benny Antiporda, ito ay para hindi na maulit ang nag-viral na pagpapadumi ng ilang dayuhan sa isang bata sa mismong beach. Na-recover na rin daw ang maruming diaper na ibinaon sa buhangin. Ligtas din daw ang paliligo sa lugar dahil nananatiling mababa ang coliform level doon. Bukod naman sa pagpapaigting ng information at education campaign, plano rin ng DNR na magpalagay ng CCTV sa beach area ng Boracay. Pumanaw na sa edad na 65 si dating Environment Secretary Gina Lopez dahil sa brain cancer. Nakiramay sa pamilya ni Lopez ang ilang mambabatas. Kinilala ni Antique Congresswoman Loren Legarda ang dedikasyon ng dating kalihim para protektahan ang kalikasan. Kinalungkot din ng environmental group na Greenpeace ang pagkawala ng anilay isang Earth Warrior. Nagpasalamat naman si Environment Secretary Roy Cimatu sa naging serbisyo sa ahensya ni Lopez. June 2016 nang italaga ni Pangulong Duterte sa DENR si Lopez, pero May 2017 ibinasura ng Commission on Appointments ang kanyang ad interim appointment. Nagpaabuti ng pakikiramay ang palasyo. We're going to miss her. She was the epitome of grace, even under fire, during her confirmation proceeding. She impressed me, particularly for having a good heart, a generous heart. Nabulabog ang day off ng mga OFW sa Hong Kong matapos umabot sa Central District ang protesta kontra extradition bill. Sa kabila niyan, sinisiguro ng konsulada ng Pilipinas na ligtas ang mga Pilipino roon. Umaksyon si Mayan Los Baños. Free Hong Kong! Free Hong Kong! Democracy now! Democracy now! Kalayaan at demokrasya ang paulit-ulit na sigaw ng halos 2 milyong relihista sa Victoria Park dito sa Hong Kong kahapon. Nasa 100,000 lang ang kapasidad ng parke kaya pinagmarcha na sa mga kalye ang ibang lumahok. Nasa likod ko mismo yung mga nangunguna sa kilos protestang ito. At bagamat wala silang permit dapat na magmarcha ngayong araw na ito, matapos silang mapuno yung Victoria Park ay nagdesisyon pa rin silang ituloy yung marcha. Kasama yung napakaraming relihista sa paligid.
Bitbit na mga rallyista ang puting banner kung saan nakalagay ang mga hinaing nila sa gobyerno, kabilang ang pagbasura sa extradition bill. Oras kasi na maisabatas ito, pwedeng ipadala sa mainland China ang mga wanted na suspect para doon litisin. Pero wala raw tiwala ang mga rallyista sa justice system ng China. Gusto rin nilang paimbestigahan ng umano'y police brutality sa mga nakaraang rally. Hong Kong people had always been peaceful. It was the government's ignorance and their arrogance that make a lot of young protesters feel that they have no other ways to protest except to do more radical actions. However, we see that as they always been beaten and being the victim of excessive violence of the police. Nabuhay rin ang panawagan ng mga residente para sa malayang eleksyon. Malaki pa rin daw kasing impluwensya ng China sa pagpili ng mga leader nila. Kahit malakas ang ulan, binagtas ng mga rallyista ang higit 5 kilometrong haba ng Causeway Bay hanggang Central Hong Kong, kung saan nakatambay ang ilan sa ating mga kababayang OFW. Dali-daling umalis sa mga Pinoy para makadaan ang mga rallyista. Siniguro naman ng konsulada ng Pilipinas sa Hong Kong na ligtas ang higit 200,000 OFW rito. We are safe right now and the situation is stable, although fluid, but when there is cause to worry, then the government will provide advisory. Nakalaya na rin daw ang Pilipinong naaresto sa Mongkok matapos ang pagkamalang rallyista dahil nakaitim na damit. Mayroon na rin daw siya mga abogado para sa mga tinakdang hearing sa kaso. Mula rito sa Hong Kong, Umaaksyon, Mean Los Baños, News 5. Hindi raw irerekomenda ng National Dengvaxia Task Force na muling gamitin ang Dengvaxia sa kabila ng pagtaas ng kaso ng dengue sa bansa. Sa programang The Chiefs ng One News, sinabi ni National Dengvaxia Task Force Chairman Eduardo Hanairo na wala pang paraan para matukoy kung naging epektibo ang Dengvaxia sa mga pasyenteng tinurukan ito. Wala pa rin daw pag-aaral para masabing ito ang dahilan ng pagkamatay ng ilang batang naturukan ng bakuna. Muling nabuhay ang Dengvaxia issue kasunod ng pagdedeklara ng DOH ng National Dengue Epidemic. You're saying in effect that there's no point in continuing with the Dengvaxia. Very true. That's definitely that we have to consider. Well, there's your story. No, or at least the point is that we should still study. No, yes. Yeah, diba? Until we still have the the right vaccine. Have you found any deaths linked to the vaccine? They will always say that there is no way to link the vaccine to deaths, but there is still no way to tell us to prove it is negative, not really. Yeah. So inconclusive siya. Yes, they're still under study. But whatever the case is, it's not of any effect if you haven't had dengue before, which makes it parang wala talaga. Magkasakit ka muna para magka-effect yung vaccine. Yeah, that's the basic principle of the vaccine. Yeah. Just like anti-rabies vaccine. Kailangan kagating ka ng aso before you give the anti-rabies vaccine. Just like saying, magkaroon ka muna ng dengue bago ka bigyan ng vaccine. Mapapanood ang kabuuan ng panayam na yan sa The Chiefs mamayang alas 8:30 ng gabi sa One News Signal TV Channel 8. Nitong buwan lamang dineklara ang isang dengue epidemic sa bansa. Sa unang 8 buwan pa lang kasi ng 2019, meron ng 188,000 infections at higit 800 na po ang namamatay. At huwag niyo pong isipin na palibasa nagka-dengue na kayo dati, exempted na po kayo ngayon. May 4 po na strain o uri ng dengue. Sa madaling salita, pwede kang magka-dengue hanggang 4 na beses. Sa 4 na strains, ang pinakadelikado po yung strain 1 at strain 2. Ito talagang may severe symptoms ng dengue gaya ng internal bleeding. Ang pangatlong strain po, yung pinakakalat ngayon, may 80% ng dengue infections ngayon ay dahil po sa strain 3. Mas mabilis kumalat pero mas mabilis din namang gumaling. Ang ika-4 po na strain ay yung mildest form ng dengue na minsan ay hindi namamalayan na may dengue na pala ang merong sakit. Pero huwag po magpakampante. Ito po ang kaaway, ang Aedes aegypti mosquito. Tumatagal po yan ng 1.5 buwan at naglalakbay ayon po sa DOH ng hanggang 100 meters o mga 300 feet. Pero ayon sa American Mosquito Control Association, may mga lamok na nakakalayo ng 5 kilometro. May isa pang uri ng lamok na kaya maglakbay ng 11 kilometro. Siguro sawa na kayo sa kasabihan na tanggalin ang mga stagnant na water para patayin ang itlog ng lamok. Pero ito po, hindi pala sapat na tanggalin lang ang tubig
Ang itlog kasi ng lamok tumatagal lang hanggang 1 buong taon na walang tubig. Sa makatuwid, kahit tanggalin po ninyo ang tubig sa paso, for example, pag umulan ulit, buhay pa ang itlog ng lamok ng 1 taon. Kailangan po kuskusin ang gilid ng paso o kaya lagyan ng asin para mamatay ang itlog. Importante po yan. Ang isang lamok kasi maglalabas ng 200 itlog. 4 na beses siyang mangingitlog sa buhay niya, kaya't 800 itlog sa kada lamok lang. Ito pa po, huwag magbabakasakali kasi kung may sakit, lalo na po kung ikaw ay biglang magkakalagnat tapos bigla ka agad gumaling, baka po dengue na yan. Ang dengue infection kasi sa unang araw ng sakit ay may high fever na 38 hanggang 40 degrees. Pero sa pangalawa o sa pangatlong araw, biglang mawawala ang high fever. Akala mo tuloy na gumaling ka na, yung pala dumudugo ka na doon sa iyong loob. Isa sa mga tinitignan ay ang tinatawag na petechiae o petechiae o ang mga rashes sa ilalim po ng balat dahil dumudugo na po kayo sa loob ninyo. Isa pa ay ang parang mainit na pakiramdam sa likod ng iyong mata at ang intense abdominal pain pag hinahawakan yung tiyan. Maaari pong bleeding na yan sa loob ng inyong tiyan. Ano po ang dapat ninyong gawin? Takbo kaagad sa barangay health centers at magpatingin. Meron po silang test kits para sa dengue. Ang tawag ay ang NS1 test kit. Libre po yan. Importante, magapan ng dengue bago lumala at bumaba ang inyong platelet count. Remember po, libre po yan. Ano pa po ang kailangan tandaan? Una, dry and clean your area. Ibig sabihin, maliban sa pagtapon ng stagnant water, linisin din po yung mga lalagyan dahil may nakakapit pa diyang mga itlog na mabubuhay pa ng 1 buong taon. O kaya, lagyan nyo ng asin o kaunting langis para mamatay yung mga itlog. Tandaan din po na ang tinatawag na peak biting season o peak biting time ng Aedes aegypti mosquito. Ito po ay 2 oras matapos ang bukang liwayway at 2 oras bago magtakip silim. Or more or less sabihin natin alas 8 ng umaga o alas 4 ng hapon. Nagsanib puwersa naman ang MMDA at Sesame Street sa pagdaraos ng isang fun run. Para ito sa ika-50 anibersaryo ng kanilang pagtutulungan para maturuan ng batas trapiko ang kabataan. Sumali rin sa takbuhan sina Elmo, Cookie Monster, Bert, and Ernie. Kasabay nito, nagkasundo ang MMDA at Sesame Street sa pagsasagawa ng mga aktibidad para sa disaster preparedness at waste management sa susunod na 3 taon. This will be our next generation of motorists, of commuters, of pedestrians who will be law-abiding. And so that is what we are banking on. Sabi nagkakabarila na. Tapang ni Kaya. Dapat tama't kumpleto ang mga detalye. Pakitanong si Kay kung may interview siya sa sundalo. Okay. Kailangan umabot ang materyales at umeri on time. Pero hindi importante sa aking alam ng tao ang ginagawa ko. Nakaporma yung military. At, Basta, magawa ko duty ko. Nung nabalitaan ko, hindi ako nagdalawang isip pumunta. Kahit tinatakasan ng iba, papasukin namin. Sir, galing ba ng Marawi yung mga tao na yun? Uy, sir, kamusta? Pinapalipat kami sa may pakpak. Salamat ah. Nakaporma yung military at ongoing yung clearing operation na ginagawa. Minsan di ko mapaniwala ang kinaya ko yun. Nakuna mo lahat, kuya? Pero nung andun ako, iniisip ko lang, duty ko to. Kaya ko to.
alagang. Sa Sports Center sa Aksyon, mukhang hindi pa mabubuo sa ensayo ang Gilas Pilipinas kahit tapos na ang PBA Commissioner's Cup. Matapos makuha ng San Miguel Beermen ang kampyonato, cleared na si Junmar Fajardo, Roger Pugoy at Troy Rosario na sumalang sa Gilas training. Pero baka raw magpahinga muna sila dahil sa mahabang final series. Sa kabila nito, kumpirmado na silang pasok sa 12-man team na binubuo ni Coach Yengel. 2 pangalan na lang daw ang kulang para mabuo ang final 12 lineup ng Gilas na sasabak sa FIBA World Cup. Pero i-aanunsyo raw ito pagkatapos ng friendly game ng Gilas kontra sa Adelaide 36ers ng Australia. Umiinit naman ang preparasyon ng mga koponang makakaharap ng Gilas Pilipinas sa Group D ng FIBA World Cup. Nagharap agad ang magkasama sa Group D na Serbia at Italy sa isang pocket tournament sa Greece. Pero walang hirap na tinambakan ng Serbians ang Italians 96-64. Wala pang talo ang Serbia sa 6 na tune-up games na nilaro nito. Habang ang Italy, 4-3 ang record matapos talunin ang Greece, Serbia at Russia. Ang Angola naman sumabak sa isang tournament sa China. Pero tanging sa Croatia lang ito umubra matapos matalo sa China at Puerto Rico. Nakaschedule na rin ang 11-time African champions na sumali sa isa pang 4-nation pocket tournament sa South Korea. Hola mga kapatid, pinayuhan ni Gerald Anderson ang kanyang social media followers na mag-ingat sa fake news. Isinegwe yan ng aktor sa post niya tungkol sa kanyang pagbisita sa Gensan or General Santos City bilang Scout Ranger. Nagsalita raw siya tungkol sa talamak na umanong pag-recruit ng mga terorista sa social media ngayon. Dapat daw na mag-ingat kung sino at ano ang paniniwalaan sa social media, mapasibilyan man, celebrity o kahit news channel pa ha, nilike yan ang na-issue sa kanyang si Julia Barreto. Nasa bansa naman po ngayon ang lifestyle guru na si Martha Stewart. Sinalubong siya na naman nila Mayor Isko Moreno at Tourism Secretary Berna Puyat sa National Museum. Doon na sila nananghalian ng all-time favorites gaya ng lechon, inihaw na isda, laing, suman at bibingka. Sarap! Nag-tour din si Stewart sa ilang tourist spots sa Maynila gaya ng Intramuros at San Agustin Church. At yan ang mga maaksyong balita, mga balitang pundasyon ng matalinong opinyon at konkretong solusyon. Para sa patuloy na balitaan, tumutok lang sa news5.com.ph. Ako po si Ed Lingaw. Ako naman si Lucy Cruz Valdez. Saan man, kailanman, kapatid, higit sa balita, aksyon.